Hello, maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Andito ulit tayo sa isa pang anti-stress ball video at meron ako ditong tatlong klaseng slime at ilalagay natin ang mga ito dito sa ating transparent na balloon. Itong isa ay kulay pink, napakaganda ng kulay at ang cool nito pag hinahawakan. Ayan. Tapos ito, yung blue na slime na may maraming glitter at ito ay napaka-soft din na hawakan. At itong pinakahuli ay galing sa So Slime set at marami din itong glitter at may mga stars pa ito. Ayan, yung mga stars niya. So, ilalagay na natin ito sa bote. Kaya, tanggalin na natin to. Ayan, tignan ninyo ang itsura nito. So, nakikita nyo yung mga stars niya. Okay, so medyo mabagal. Ayan. Ayan na yung slime natin sa loob. So, etong mga stars niyan nalaglag. At tignan ninyo, ang daming glitter sa kamay ko. Okay, so next, itong blue slime ang ilagay natin sa loob ng bote. So, ayan. Okay. So, unti-unti lang nating ilagay yung ating blue slime. So, ayan na. At next ay itong pink slime natin. So, ilagay lang natin yung mga nalaglag na stars nung isang slime. At ayan, ang susunod nating gawin ay ipapasok natin ang mga slime dito sa ating balloon. So, paano gawin ito? Lagyan muna ng hangin ang balloon at pagkatapos ay i-connect yung opening ng balloon sa opening ng bote ng ganyan. Tapos, i-press lang yung bote para bumaba yung mga slime dito sa ating balloon. So, eto na yung ating mga slime. Tatanggalin na natin ang balloon dito sa bote. So, dahan-dahan lang yung pagtanggal natin. At, yan. Ayan, wala nang masyadong laman yung bote. So, okay nang tanggalin yung balloon natin. Ayan. So, putulin na lang ito. Tapos ay palabasin yung hangin. At okay, wala na yatang hangin sa loob. Pagkatapos ay gumawa ng knot sa end ng balloon para di lalabas yung mga slime. Okay. So, eto na ngayon ang nagawa nating anti-stress ball at mukha itong ultra and mega out of this world. So fantastic. So habang pinipiga-piga ninyo itong bola ay unti-unting nagmi-mix ang mga slime dito sa loob. Ayan. So nakikita nyo ba ang mga stars sa loob? Ayun o. So, ito ay nakakatanggal ng stress habang pinipiga-piga ninyo ito. So,
maganda din yung kulay, yung pagka-mix ng pink at blue. At ang ganda tingnan ng mga stars at glitters, syempre. So, kung nagustuhan ninyo itong video na ito, ay bigyan nyo kami ng thumbs up at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan. At para sa mas marami pang mga videos, mag-subscribe lang sa aming channel. So, hanggang sa muli! Paalam!